What's up mga classmates? Welcome back! Sa previous tutorial natin about sa paggamit ng PicsArt, nakagawa tayo ng FB frame. Naisip kong gumawa ulit ng version 2 nito. Kung hindi nyo pa yung napapanood, click nyo lang itong nasa taas. Sa version 2 may iba tayong matututunan. Kaya tara, simulan na natin! Open natin ang PicsArt application. Click itong plus sign na nasa ibaba. Scroll down din, hanapin itong color backgrounds. Select itong transparent background. Resize muna natin. Select tools, then select crop. Select itong square para proportion. Then sa taas, change natin yung size into 2400. Yan, parehas na yan. Select check sa upper right corner. Scroll tayo dito sa baba ng paright. Select itong draw tools, then select draw. Zoom out muna natin para mas makita natin yung buong design. First create tayo ng circle. Select shape tool, then select yung circle. Ngayon naman yung fill ang select natin. Then okay. Change natin yung color. Gawin ko siyang color white. Touch and drag lang para makagawa ng circle. Resize lang natin ito na halos dikit na sa edge ng background natin. Gaya ng sabi ko noong unang version, manual ang pag-resize nito. Kung okay na, touch sa labas ng shape para ma-apply. Select natin itong layer tab. Makikita nyo, dalawa na sila. Select natin itong empty layer. Then touch and drag lang pataas para ito na yung nasa front. Select ulit natin yung layer tab para ma-close. Change muna natin yung color into black. Touch and drag ulit to create circle. Medyo mas maliit ang gagawin natin ngayon. Ang target kasi natin magawa is magkaroon ng makapal na stroke para malagyan natin ng text mamaya. Kaya itong black circle is magiging pambura dito sa gitna ng white circle. Kung sakto na, touch lang sa labas ng shape. Select sa layer, then habang nakaselect sa black, touch itong option or type. Then select itong XOR or SOR. O diba nawala na yung nasa gitna? Immerge na natin yung dalawa. Select yung 3 dots, then select merge. Kailangan natin ng dalawang ganito. Select ulit yung 3 dots, then select copy. I-hide muna natin yung isa. Select itong eye icon sa left side para ma-hide. Create naman tayo ng isang layer na lalagyan natin ng kulay. Select itong plus icon na nasa taas. Then select empty layer. Dito naman sa baba, select yung pixel na icon or paint bucket tool. Color blue muna ang piliin natin. Then check sa upper right corner. Touch the option or type tool. Then select multiply. Yan! Ang purpose ng multiply is to blend yung color ng nasa front layer sa nasa likod niyang layer. Lagay lang natin siya dito, next sa unang layer. Show na natin itong second circle. Add ulit tayo ng empty layer. Kulayan natin naman ng color red. Same procedure lang, select ulit natin yung type, then multiply. Immerge na natin yung color at yung circle. Sa pag-merge, kung ano yung nakaselect at yung nasa baba niya, yun ang makocombine or magma-merge. Select 3 dots, then select merge. Gawin din natin dito sa red. Ang gagawin natin is magiging kalahati yung blue at kalahating red. To do that, select itong eraser tool. Piliin natin itong medyo blur ang gilid ng eraser. Max na natin yung size at opacity. Burahin natin yung pa-upper left side ng red circle. Lagyan natin ito ng konting style. Select yung eraser tool, then piliin naman natin itong parang sand effect. Sa pag-erase, slide nyo lang na parang dumaan dun sa red. Gawin din natin dito sa kabilang side. Kung okay na, select the layer tab. And add empty layer. Maglagay naman tayo ngayon ng star shape. Select shape tool, then choose the star shape. Change natin yung kulay into yellow. Zoom in natin, then touch and drag to create the shape. Ayusin lang natin. Rotate and move. Sa flag natin, 3 ang star kaya gawa pa tayo. To do that, select ulit sa layer, then select the 3 dots,
and choose copy para ma-duplicate yung layer or itong star. Then select ulit yung 3 dots, then transform para ma-move and ma-resize naman natin. Lagay natin dito sa kabila. Ayusin lang ulit natin. Same procedure lang din, duplicate ulit natin ito. Lagay naman natin ito sa bandang gitna ng color blue. Resize and move natin ng maayos. Maglagay na tayo ng text dito sa left side ng color blue. Guha muna ulit ng empty layer. Select text tool. Type ko lang dream. Pwede kayong mamili ng font pero okay na sa akin to. Change ko lang yung kulay into white. Then check sa upper right corner. Zoom in natin para mas madali makita. To place the text, touch and slide sa gusto nyong forma ng text. Sa case natin, pakurba siya. Try natin. Yan. Pag medyo hindi pa tama, silag lang yung undo. Then try lang ulit. Ito mukhang okay na to. Pero ibababa ko lang ng konti para pantay. Select the layer, then select transform. I-ayos lang natin ito. Then check sa upper right corner. Maglagay din tayo ng text sa kabilang side ng blue. Add ulit ng empty layer, then select text. Type natin, high naman, para dream high. Same procedure din sa paglagay ng text. Maglagay pa din tayo ng text dito sa baba. Same procedure lang din, kaya ipa-fast forward ko na lang. Yan, okay na yung mga text. Maglagay naman tayo ng arrow banda dito sa baba, or sun. Add muna ulit tayo ng empty layer. Select image tool, then select sticker. Search natin sun. Then halap lang tayo ng sun na gusto natin. Ito na lang pipiliin ko. Resize ko lang din ito. And lagay ko dito sa bandang baba sa pagitan ng text. Medyo labas ko lang ng konti. Lagyan naman natin ng parang sun rays or sinag ng araw. Pero gawin ko siyang wave ang itsura. Add ulit tayo ng empty layer. Mapapansin nyo na naka-disable na yung pag-add ng layer. Ang maximum lang kasi ng layers is 10. Dahil kailangan pa natin mag-add ng layer, emerge natin yung ibang layers. Ito na lang 3 stars, emerge natin. Select yung star na nasa pinaka-ibabaw para ma-merge sa layer na nasa baba. Then merge ulit natin yung isa pa. Yan, magkakasama na yung mga stars. Add na tayo ng empty layer. Then select shape tool. Tapos piliin natin itong heart shape na may wave. Change yung color into yellow. Touch and drag lang to create the shape. Rotate lang natin siya kasi yung kukunin natin is yung wave niya dito. Pwesto ko siya dito sa bandang baba. Sa layer tab, touch and drag the layer and ilagay natin sa pinakababa para nasa likod siya ng mga layers. Buray na ngayon natin yung sobra. Select eraser tool, then select naman itong solid na. Buray na natin itong sobra. Yan. Pero pagandahin pa natin. Sa layer ulit, i-duplicate naman yung image na yan. Select 3 dots, then copy. Ngayon, change natin yung opacity into 50%. Ilagay lang din natin siya sa pinakababa. Touch and drag. Then select 3 dots, then select transform para ma-resize natin. Rotate natin yung layer. Oh, diba? Medyo lakihan naman natin to. Then check sa upper right corner. Kuha pa tayo ng isa pang ganyan. Pero dahil sampu na ulit yung layer, mag-merge ulit tayo. Itong text ng dream high na lang i-merge natin. Then select yung layer na i-duplicate natin. Select 3 dots, then select copy. Sa opacity, gawin naman natin itong 75%. Then select transform. Ayusin lang natin ito na medyo nasa gitna ng dalawang rays or dalawang layers. Para mas makita pa natin, lagay natin siya sa pinakababa.
Yan, mas maganda, di ba? Litan pa natin yung mga rays kasi parang medyo malaki. Merge na din natin ito. Then, resize and move lang natin. Palitin ko ng konti para hindi matakpan yung DP natin. Pag okay na, check sa upper right corner. Ayun, ayos, di ba? Para i-upload naman siya sa FB, watch na lang yung first version nito kasi same lang din naman. Kung napaisip yung iba dyan, bakit natin nilayer-layer pa? Ang purpose kasi nun, para in case na gusto mo pa siyang i-edit, pwede pa. Kasi kung isang layer lang ito at gusto mong baguhin, uulit ka na. And that's it. I hope meron tayong natutunan bago. Kung nagustuhan nyo, pakilike na din. Kung meron kayong suggestion, comment lang. And kung gusto nyo pang matuto, please click the notification bell. Thank you and see you ulit sa next lesson.